Welcome to another video tutorial. My name is JC De Guzman. Today I'm going to answer the question of one of our customers. Chris posted the question inside the Psychology and Strategies section of our private clients forum. Chris asked, please explain naman po ang market depth at ano ang significance nito. Chris, thank you for posting that question. So I'm going to explain what a market depth is, and on top of that, I'm going to show you all how to find market depth. Where on your broker's platform can you check the market depth? How are you going to check market depth? And of course, how are you going to use that knowledge or that information to your advantage whenever you do a buy and sell decision? For demonstrations purposes, I'm going to use the platform of FirstMetroSec Pro or FirstMetroSec Pro. So let's take a look at it. Okay, let's check MBT. Okay, so on your broker's platform, there is a section wherein you can find the bid-ask spread. You buy on ask, you sell on bid. If you're going to buy on the ask spread, that means the ask spread is the section for the sellers and the bid spread is the section for the buyers. So what is a market depth? A market depth is a visualization. It helps you visualize on whether there's a high probability for the uptrend pattern or uptrend movement of the stock to be sustained or not. In some ways, it's also explained as a visualization of the supply and demand. So we're talking about the size of shares that is being sold and the size of shares that is being bought. Okay, so we're going to use the bid-ask spread. We're going to use this one to determine the market depth of a particular stock. Okay, now how are we going to check? How are we going to read what we are seeing on the bid-ask spread to identify the market depth of a stock? First and foremost, um, there are two ways on how there are two results whenever we want to check the market depth of a particular stock. We can say that there is a strong market depth. We can also say that there's a weak market depth. So ano itong strong version at saka weak version ng market depth? No? Ano ba yung itsura? Ano yung itsura ng isang stock na mayroong weak market depth? At ano yung itsura ng isang stock na mayroong strong market depth? Masasabi natin, Chris, na yung isang stock ay mayroong strong market depth kung yung day change na nakikita natin, for example, in this particular case, yung day change ni Metropolitan Bank and Trust Company or MBT ay nasa 0%. No? Bumalik siya sa kanyang previous, sa kanyang closing price sa nakaraang trading day kahapon, no, Monday. So, masasabi natin again na mayroong strong market depth ang isang stock kung hindi erratic ang kanyang price fluctuation, no. When can we say that a stock has an erratic price movement, no? First, you will have to observe yung nakalipas niyang mga trading days, mga transactions, no. Kung for the past, let's say 30 trading days or past 6 or 12 months ay uma-average lang ang isang stock between 1 to 3% a day change, and then bigla-bigla for this day bigla siya naging 10%, no? So that is an erratic, abnormal, so to say, na price fluctuation ng isang stock. So kapag abnormal or erratic ang price movement, no, ng isang stock, we can say na meron siyang weak market depth. Kapag strong naman ang market depth, ibig sabihin nun
nag-i-stay lang siya dun sa kanyang normal na range base dun sa historical data na chinek mo, no? Kung ang data set mo na pinagbasihan ay yung average day change niya for the past 30 trading days, kung pasok pa rin doon ang kanyang day change sa kasalukuyan, ibig sabihin meron siyang strong market depth. No? Ano ba yung nangyayari kung bakit nagkakaroon ng strong at weak market depth? Isa-isahin natin yan. No? Doon muna tayo sa weak market depth. Paano nabubuo yung weak na market depth status para sa isang stock? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Kung merong isang trader na willing magbenta, let's say, ng 1 million shares ni MBT, no? Na gusto niyang magbenta, no? Ang problema ay walang gustong bumili, no? Or walang gustong bumili ng 1 million shares dun sa presyong gustong ibenta nitong isang seller na nagbebenta nga ng 1 million shares. Kunyari, nagbebenta siya ng shares niya sa halagang nagbebenta siya ng 1 million shares sa halagang 85 pesos per share. Walang gustong bumili. Walang buyer na gustong bumili at 85 pesos a piece. Ang pinakamahal na gusto nilang bilhin, yung gusto nilang bilhin ay nasa 80 pesos lang, no? In this particular case of MBT. So kapag masyadong malaki yung binebenta o binibili, pagkatapos walang gustong bumili o magbenta, no? Nagkakaroon tayo ng weak market depth na tinatawag. No? Paano siya nagiging weak? So in this particular example na binanggit ko, no, seller side, may isang seller nagbebenta ng 1 million shares ng MBT sa halagang 85, walang gustong bumili ng 1 million shares sa halagang 85 pesos kada share. No? Because of that, yung selling pressure, lumolobo lang siya. Lumolobo siya. Yung buying pressure, hindi siya nakaka-level up. No? Hindi siya nakaka-level doon sa pressure na napupunta sa selling side. Napag-iiwanan siya in terms of the weight of the pressure. No? So, dumarami yung selling pressure, hindi naman nakaka-abante, hindi nakakahabol yung buying pressure sa kabila, no? Sa bid spread, sa bid volume, sa bid spread nga. Pagka ganun, malayo yung agwat, nagkakaroon ng weak market depth na tinatawag. No? And I'd like to clarify, yung weak, yung pagkakaroon ng weak at saka strong market depth ay hindi ang basihan diyan ay hindi lang naman yung sa side ng mga sellers, no? Pwede ring magkaroon ng weak market depth kung masyadong marami yung buyers, no? Masyadong marami yung buyers, mas nagiging heavyweight nagiging overweight yung buying side, yung pressure sa buying side, at hindi naman nakakahabol yung mga gustong magbenta, no? Again, paano siya nagiging weak ulit? Kailan natin nasasabing weak ang market depth? Kapag erratic yung price fluctuation, no? So sa pangalawang example ko ng weak market depth, no? Mas overweight yung buying pressure kaysa doon sa selling pressure. O alalahanin natin kapag significant yung size ng mga gustong bumili tapos walang gustong magbenta, no? Dumarami ang gustong bumili, ang demand, ang supply naman numinipis, no? Ano mangyayari sa presyo nun? Tataas yan. So kung parami ng parami, no? By a significant degree, yung buyers at hindi nakakahabol, no? Pakonti pa ng pakonti yung gustong magbenta, ano mangyayari sa presyo? Tataas, no? Doon nangyayari yung mga ceiling play, no? Nag-50% day change siya, 20%, 30%, no? Doon nangyayari 'yon, no? So weak ang market depth ngayon, no? Kaya siya naging weak kasi hindi makahabol-habol yung isang side, whether yung buyer side or seller side, no? So I hope nabigyan ko ng linaw kung papaano nabubuo yung weak market depth, no? Regardless kung nasa buyer's side ka o nasa seller side ka. Ang kabaligtaran nun,
No, ang kabaligtaran nun, yun ang pagkakaroon ng strong market depth. No? Again, strong market depth kapag hindi sobrang erratic yung price movement ng stock. No? When we say erratic price movement, hindi lang naman ito patungkol doon sa presyong going to the north. Ibig sabihin, positive day change. No? Yung erratic price movement, pinapatungkulan naman din nito yung price movement going to the south, no? Southward direction. No? Negative day change yun. No? So, so ano ba yung prefer natin sa isang stock? Especially kapag long-term investing ang pinag-uusapan, prefer natin yung mga stocks na merong strong market depth, no? Yung banayad lang. Kung magkaroon man 'yan ng positive day change, gusto natin yung organic movement, no? Ayaw natin yung mga heart attack stocks, no? Kung makagalaw parang ma-heart attack ka, no? 10%, 10% up, mamaya 20% down, no? Ang likot, hindi ayaw pumirme noong price movement niya. Hindi mo mahuli-huli uh, yung galaw niya as trading happens, no? So, again, when it comes to long-term investing, we prefer stocks that move organically, no? Move organically in what direction? Either ways, either northward or southward direction, positive or negative, no? Pag long-term investing. Of course, kapag naman when you do short-term trading, of course, gusto natin dyan yung mga kung maka-fluctuate yung price, talagang higit pa sa 5%, kung maaari lang pa sa 10%. No? So, nonetheless, for beginners, I advise you settle with low-risk stocks. No? Yung mga mayroong strong market depth. No? Yung banayad lang ang pagtaas at pagbaba ng kanilang price direction or movement o yung tinatawag na day change sa maghapon. No? Sino-sino ba yung mga stocks na commonly mayroong strong market depth? Ito yung mga blue chip stocks. No? By the way, meron din namang hindi mga blue chip stocks. No? Sino ba yung mga blue chip stocks na to? Ito yung mga 30 stocks na pasok sa Philippine Stock Exchange Index. No? Meron din namang mga non-PSEI stocks, no? Na mga mid-caps ito. No? Na yung kasi mga pasok sa PSEI or blue chip stocks, these are the big caps na tinatawag. No? Big companies with a big market capitalization. No? So, mga mid-caps minsan, meron din silang strong market depth. No? Yung mga stock recommendations ko dyan, sa long-term investment watch list natin, hindi naman lahat ng mga yun mga blue chip stocks, hindi lahat nun makikita sa PSEI, no? PSE index. No? Meron din namang mga mid-cap stocks doon na merong strong market depth. No? So ayun, I hope I was able to explain to you yung tatlong bagay. Ano yun? Na-define ko, ano yung market depth? Pangalawa, ano yung dapat mong tingnan sa iyong stockbrokers platform? Saan mo mag-check yung market depth na yan? Ikatlo, na-define ko sa inyo, sa iyo, especially Chris, kung ano yung dalawang klase ng estado ng market depth, strong at weak. Pang-apat, no? Na-define ko kung ano yung itsura ng isang strong market depth at saka ng isang weak market depth. No? So ikalima, sasagutin ko itong final question. No? The ultimate question is this. Kapag nalaman mo na, no? Ngayong nalaman mo na lahat ng mga yung apat na pinagkukwento ko, anong pakinabang nito? Saan mo magagamit ito? Where can you use this information to your advantage? How can you use this information for you to profit more? Para mas abante ka, mas angat ka kaysa sa ibang traders. No? Paano mo ngayon magagamit ito? At the end of the day, yung ano importante, no? Yung nalalaman mo should be useful para mas kumita ka, para mas madagdagan yung number of wins mo kaysa sa mga losses mo. No? Yun ang importante. Diba? That's right. So, ganito yan. Kapag alam mong basahin, no, yung bid-ask spread, no, as far as market depth is concerned, no, makakapag-decide ka ngayon. Makakapag-decide ka kung
Bibili ka na ba? Or maghihintay ka pa? No? Bigyan ko yun ng isang halimbawa. No? Hanap tayo ng ibang stock. Let's say Ali. No? So si Ali meron siyang positive day change. No? So kagaya ni MBT kanina, pareho silang merong strong market depth. No? Hindi nalalayo sa 0% yung kanilang day change. No? Si MBT kanina, flat na 0%. No? Si Ayala Land, Ali, nasa 1.01% ng kanilang intraday change today. And I would say that it has a strong market depth. No? Tingnan nyo naman dito, hindi nagkakalayo uh, yung lowest price na gustong ibenta ng mga sellers doon sa highest price na gustong bilhin ng mga buyers. No? May nagbebenta, ang pinakamurang ibinebenta nilang Ali shares ay nasa presyong 45 pesos per share. Yung mga bumibili naman, no, ang pinaka mahal na presyong gusto nilang bilhin, no, ay nasa 44.95. So it's just one latch or one tick apart lang yung pagitan nila, no. So pag may nagbebenta dito, no, sa seller side, meron din namang willing sumalo, no. At yung gusto nilang saluhin ay halos gusto na nilang saluhin lahat, no. Halos kasi syempre laging may difference yan, yung bid price saka asking price saka bid price, no. Pero hindi masyadong malayo, ano. Yung iba kasi halimbawa 45 ang 45 pesos a piece or per share ang gustong ibenta ng mga sellers. Yun ang lowest price na gusto nilang ibenta. Minsan kasi sa buyer side, ang gusto nilang ang pinakamahal na presyo ang gusto nilang bayaran ay nasa 40. No? Kunyari, ganun. No? So, ang layo ng diferensya. No? Yung sa kabila, gusto nila, bilhin nyo na to. Pinakamura naming benta dito ay 45 pesos kada pirasong share. Kada share. Yung mga nasa buyer side, hindi. Gusto namin bumili. Marami kami gustong bilhin. Pero ayaw namin magbayad ng 45 pesos. Gusto namin 40 lang. No? Kapag ganun kalayo at walang gustong magkompromiso sa dalawa, yung mga seller side, ayaw nilang ibaba ang presyo nila. Yung mga sa buyer side naman, ayaw nilang itaas yung presyo gusto nilang bayaran. No? Kasing patigasan sila. No? Walang gustong magpagkompromiso. So magdamag, maghapon, titigan lang sa ticker. No? Hintayan. No? So kapag ganun, talagang magkakaroon ng weak market depth. No? In this particular case of Ayala Land, meron siyang strong market depth. Kapag alam mo na merong strong market depth ng isang stock, no? Halimbawa ako, meron akong Ali, nire-recommend ko sa inyo yung Ali. Kung today ay top up schedule ninyo, ikaw Chris, kung today top up schedule mo sa buwan na to, and it so happens that you also have Ali as one of my stock recommendations for long-term investing at gusto mo mag-top up kay Ali, no? Knowing na meron siyang strong market depth, bibili ka na ngayon kay 45. Sa 45. Hindi ka na yung hindi mo i-entertain yung kaisipan na, ay hindi, bibili ako sa 40 o kaya 35. No? Layo, no? 35, nasa 45 yung pinakamurang gustong ibenta tapos you're going to wish 35, sana may magbebenta ng 35. No? Hindi mo na i-wish yun. No? Hindi ka na magkakaroon ng wishful thinking na mag-asa ka na sana bumaba pa, no? Ng sobrang unnatural yung pagbaba na gusto mo, na wini-wish mo. Hindi mo na i-entertain yung ganong kaisipan. So, bibili ka na doon sa 45, especially, no, Chris? Especially kung yung 45 ay pasok naman o lumitaw naman siya doon sa top 5 prices with the biggest volume at saka top 5 prices with the highest number of trades, no? Alalahanin niyo sa dalawang watch lists natin, ibinibigay ko sa inyo yung 5 columns, no, na posibleng maging candidates for your buying price. Ano yung 5 columns na yon? No? Ano yung 5 columns na yon? Yun yung top 5 prices with the biggest number of trades. Pangalawa, top 5 prices with the highest number of volume. Yung VWAP, no? Volume Weighted Average Price, VWAP. Ika-4, yung top 10 players buying average. Ika-5, top 10 players selling average. No? Pwede nyo gamitin candidates yung mga presyong yun under those 5 columns
as your buying price. Kung si 45, nakikita mo naman siya doon, yung sa 5 columns na yun, no? Nakita mo siya doon, present siya doon. Bumili ka na at 45. No? O, kung gusto mong ibaba dyan, siguro nasa 44.95. No? Kung gusto mo talagang mas makamura ng 5 centavo per share. No? At kung yung 44.95 ay nakikita din naman siya doon sa under doon sa 5 columns na binanggit ko, no? So, bibili ka na. Hindi ka na yung mag-wish na, sige, paparado ka 35. Masyadong malayo sa katotohanan, no? Katotohanan in terms of market depth. Nakikita mo naman na strong ang market depth niya. Again, kapag strong ang market depth, hindi siya abnormal na sobrang taas, tapos sobrang baba ulit, then tataas na naman sobra ulit. So, yun ang importance ng dun mo magagamit yung kakayahan kung paano magbasa ng market depth ng isang stock. No? So, itong halimbawa ko ito ay kapag bumibili ka, paano naman kung nagbebenta ka, applicable din ba? Of course. No? Kung nagbebenta ka, kunyari ng Ali, Chris, today, no? Let's say na-hit ang trailing stop loss mo. Although, since positive siya, no? Positive ang Ali, hindi mahihit ang trailing stop loss mo dyan. No? Hindi nahihit ang trailing stop loss kapag pataas ang galaw ng isang stock. No? Nahihit lang ang trailing stop loss kapag pababa ang galaw ng stock. No? Pero, kunyari na lang, nahit ang trailing stop loss mo for Ayala Land. No? Magbebenta ka ngayon. No? Knowing na mayroong strong market depth ang isang stock, no? Kanino ka magbebenta sa bid volume? Nandiyan ang mga buyers. Ang gusto nilang bilhin ay sa presyong 44.95 sa kaso ni Ayala Land. No? Ikaw ngayon, knowing na mayroong strong market depth si Ayala Land, hindi ka na magkakaroon ng wishful thinking na, teka, gusto ko magbenta, ayaw ko ng 44.95, gusto ko 50. No? Layo nun, di ba? Layo ng jump. So, pag nakita mo, gusto ko magbenta ngayon, pero meron siyang strong market depth. No? Parang suntok sa buwan naman na ma-process pa itong transaction ko kung ipipila ko ito sa 50 o 55. No? O sige na nga, ibenta ko na sa 44.95 o kaya sa 45. Meron siyang strong market depth eh. No? So, ganon. Ganun mo siya, that's how you can use your knowledge on how to calculate yung market depth of a particular stock. Regardless if you are in a buying or selling mode. Okay, Chris? So I do hope I was able to shed some light on what the market depth is, where to look on your broker's platform to check market depth, and then I was also able to explain to you those two statuses of market depth, namely strong market depth and weak market depth. So, and finally, I was able to teach you as well on how you can use this knowledge to your advantage, regardless if you are in a buying or selling mode or stance. If you have additional questions or follow-up questions regarding this topic, Chris, as well as with the other listeners, yung mga customers ng Equilist, kayong nakikinig dito, I'm going to post the link on the thread created by Chris. If you have those follow-up questions, please post them sa thread na ginawa ni Chris. I'm going to reply back to you. Again, my name is JC De Guzman, and this is our new video tutorial regarding market depth. If you find this video helpful, please like the video or let me know in the thread created by Chris. Thank you, Chris.